Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgess from the hashtag Walk With Lung channel. Welcome and welcome back to our channel. Friends, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be part of this growing family. We are now officially 6,750 subscribers, and uh, and all of our subscribers are located around the world. And each subscriber or subscribers that we have, uh, we have uh, on that continent or on that area. Thank you, thank you so much. All right, ah, uh, no. Thank you, thank you so much, guys, no. Now, pag-usapan natin, guys, ayan, no, no, uh with regards to uh yung survey, no, survey na uh, nilabas ng uh uh nilabas ng SWS, no. Yan, SWS, yung satisfaction uh, rating or performance rating ng ating pangulong uh, Bongbong Marcos, Yan. Okay. Um no, ano naman tumaas naman yung uh, tumaas, tumaas naman yung rating niya, no? From December uh to to this year, no? Uh tumaas naman yung survey niya. Okay? Kaya lang napapansin po natin na talagang sa Mindanao area po ay hindi siya uh, sikat doon or yun parang parang bali wala ang effort niya sa, sa Mindanao, no? Dahil nga po ay alam naman po natin na si dating pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte ay mahal ng mahal mga taga-Mindanao at taga-Mindanao yon. Actually, in fact and in truth, taga-Davao uh, City ano, Nag, uh, naging mayor, naging vice mayor, naging congressman ng Davao ang mga ang Duterte, no? At alam naman natin na mga Duterte ay talagang uh, naglingkod, no, sa Davao nang no? sa matagal na panahon. Okay? Kaya naman Ah uh, hindi po nakakapagtaka na talagang sikat na sikat pa rin hanggang ngayon sa Mindanao si Pangulong Rodrigo Roa Duterte at si Pangulong Bongbong Marcos since meron silang hidwaan ay talaga namang uh, makikita natin no kahit hindi mga tama ang sinasabi ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos ay talagang uh, patok na patok pa rin sa Mindanao, si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kaya nasasabi natin o masasabi natin na hindi talaga sikat si um, si Pangulong Bongbong Marcos sa Mindanao. Okay? Kahit ano pa siguro gawin niya, as much as possible, as long as um, kalaban niya, si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay talagang ganun pa rin ang perception no na actually 'di ba kahit na hindi naman umiimik si, uh, si Sara Duterte pero syempre actions uh, um is louder um actually is louder than words kumbaga 'di ba Kung yun po, yung sinasabi nila although so, sa tingin po natin na Mindanao ay isa pa ring Duterte country no ibig sabihin kung nari tatakbo si Pangulong Bongbong Marcos uh, ulit no at saka si Sara Duterte o kahit sino pa man diyan syempre ang mananalo diyan ay si ang mga Duterte no versus sa ay nako <laughs> nakita niyo po eh uh, versus sa ano natin mahangin mahangin po kasi no ayan okay ganun po yon ha pero marami naman pong proyekto no si Pangulong Bongbong Marcos sa Mindanao no ayan pero hindi ko alam kung kung ano po yon no? continuity ng mga um, projects ng bagong ah, ng dating administrasyon. Alam niyo naman po na <laughs> sa anim na anim <laughs> na taon lang po ang ang tinatagal ng isang pangulo sa Pilipinas. Kaya nga po dapat no, uh, kumbaga uh, dapat ano ka na no, uh, bago ka magpresidente, dapat vice president ka na o kaya matagal ka na may plano for for the 6 years. Kaya nga dapat day one pa lang ay planado planado na lahat alam na alam mo na kung sino yung mga uupo na sekretaris mo, etc. Tingnan niyo po kasi si Pangulong Bongbong Marcos, no? Parang ang tagal po niya nabuo yung kanyang gabinete, kumbaga, no? Uh, at what point yan, umupo siya, umupo pa siya bilang agriculture secretary ng mga isang taon siguro 'yon. Okay? So hindi ang tagal, tagal na kumpleto. Tingnan niyo nga, pinalitan pa nga si Joke, no? Bilang finance secretary, ah, uh, yung PCO secretary niya, yung defense secretary niya, di ba? Uh, ibig sabihin matagal po 'yan na ano. Parang ang, ang original na secretary lang niya from day one, is si Abalos eh, no? Yung DILG secretary, if I'm not mistaken. Yung labor secretary, uh, yung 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 budget secretary. Oh, mga gano' no, yung mga ano natin, no? Pero uh, matagal, May, I mean, hindi siya katulad ng kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte na parang yung unang taon ay talagang kumpleto na, no? Talagang gumawa na sila. Nagkataon lamang talaga na nahit ng pandemic ang Duterte administration. Pero kung baga, eh, ano naman, kasi si Pangulong Bongbong Marcos ay talaga namang ano yan, no? Uh, kung baga, uh, okay naman siya sa buong bansa. Kung baga, dun lang talaga sa Mindanao ay medyo hindi siya sikat doon. Okay? Sige po. Hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka naman. Malapit na po tayo sa tagumpay. Okay? Ano na po tayo? Uh, uh, magsi 6,800 na po tayo. Tapos hindi natin mamamalayan ay magsi 7,000 subscribers na po tayo. Uh, hindi na po ako mahihiya sa inyo na sabihin na ang target po natin talaga ay 100,000 subscribers. Ang tanong, kailan po natin may hit yun? No? Siyempre, depende po yun sa inyong mga tulong, mga kaibigan ko. Kung, kung nanonood ka ngayon, Please share this to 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 others so that we can be able to hit that one hundred thousand subscribers. Just imagine, a small small YouTuber, small YouTuber like us can be able to hit the one hundred thousand subscribers with your help, ladies and gentlemen. Thank you so much, guys. God bless you all, and of course to your family. Thank you, thank you so much, and uh, see you um, all over again. Thank you.